Sa iba pang detalye ng ating balita, ipinamahagi ng pamahalaang panlalawigan ng La Union ang mandatoryong ayuda na tig 30,000 pesos para sa lahat ng 576 na barangay sa probinsya. Idinaos ang pamamahagi kahapon, October 5, sa Speaker Pro Tempore Francisco Juan Ortega Convention Center, kung saan personal na tinanggap ng mga punong barangay o barangay treasurers ang ayuda mura para sa kanilang mga barangay. Alinsunod dito sa itinakda ng Section 324 ng Local Government Code of 1992 o RA 7160 na nag-uutos sa mga lokal na pamahalaan na maglaan ng pondo para sa mga barangay. Pinangunahan ng Liga ng mga Barangay President at ex-official board member Ramon Gio A. Ortega Jr. ang distribusyon na dinuluhan din ng board members ng probinsya kasama ang mga hepe ng iba't ibang departamento ng PGLU. IFM News. IFM News. IFM.